Guys, mag-unbox tayo. Tingnan natin kung ano ang laman. Guys, may nagagada sa akin. Tingnan natin. Buksan natin, guys. Ano kaya ito? Thank you, Geraldine. Wow! Wow! Portable folding hydrating pa. Tingnan natin, guys, kung ano ang itsura. Wow, ang cute ng kulay. Ito lang to? Ano kaya to? Ah, ganun, guys, oh. Wow! Ang cute! Tapos, ano pa to? Ano? Ayun. Ano, this is the power. Pwede ilakas. Dito, guys, yung power. Yun. Ito, number 4. Ito yung pinakamalaki. Ay. Paano ito umaangat? Sabi, help me. Paano ito umaangat? Ganon? Sabi, ano daw ito? Ganon? Duduwagan dito. Duduwagan dito, guys. Ito. Hindi ko maangat. Ay, iaangat mo doon, guys. Ano nyo, ha? Oh, guys, ganun. Tapos, yan. So, pag ganyan, pwede na ganyan. Tapos, ikitan mo, pag ganyan ba ang gusto mo. Yan. Pag gusto mo mas mahaba pa, luwagan mo lang dito. Tapos, guys, pwede siyang
may adjust. Adjustable. Guys, pwede natin siya adjust. Yan na. Hanggang ganun lang siya. Isa pa. Uy. So guys. Aking stand fan. Cute oh. Diba? Pwede natin dalhin kahit saan, lalo sa Pilipinas, ang init-init. So, kung may pupuntahan ka, pwede mo itong dalhin, pitpitin mo lagi. Alam mo ganyan, pag namamasyal ka. Yan. Malamig. Yan. Malakas. Diba? Hindi, malakas talaga, oh. Oh, ang sarap na hangin. Product information. Portable folding hydrating fan. Portable folding hydrating fan. Folding for storage and standing on table or floor. Long endurance battery up to 24 hours. Support for speeding options. Diba? Reverse direction around 185 degrees. Deep hydration, humidification, and cooling function. Oh. Diba? Sleep lamp auxiliary function. Oh, may lamp daw? Asan yung lamp? May lamp daw ko. So, eto naman guys, thumbs up. Oh, I want to take a two. Basta la Pizares, idol. Pagko-close mo, ganun mo na. Matalikod. Tapos, so fold yung ganun. Luluwagan mo na pala ito guys. Bago mo i-fold. Meron ka ng portable hydrating fan. Diba guys? Ang cute-cute oh. Pwede mong dalhin kahit saan. Diba? $2,000 years later. Maraming salamat sa nagbigay. Thank you so much, Geraldine. Love you. Bigay niya? Okay guys, maraming salamat sa panonood. So, hanggang susunod po, huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe at click ang notification bell for more updates. See you guys! May sumisingit. Si Banjo na malupit. Nakapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, moon, sa fake, no room, mga mata, namumula, isa ng trees, nadala mo ba? Walang tusan, tingin sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Nakapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, moon, sa fake, no room, mga mata, namumula, isa ng trees, nadala mo ba? Walang tusan, tingin sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Nakapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr.